Hello, magandang araw. Ngayon naman may gagawa tayo ng ng wheeling inverter, brand Powerhouse, model MMA 250. Ayan. Pakita ko yung trouble. On pala natin dito. Yan. Umilaw yung overcurrent natin. Itong welding na to, galing na to sa ibang technician, Tapos lumapit sa atin yung kaibigan natin, yung technician na yon, para ipagawa yung welding na to. Yan, nakikita nyo, umiilaw yung dalawa. Pakita ulit natin. Yan, umiilaw yung dalawang ilaw. So pagka ganito mga problema, huwag nyo lang masyadong patagalin kasi baka masira pa yung MOSFET o di kaya masira yung diode. Yung mga ganitong trouble, kadalasan mayroong leak na MOSFET, shorted na diode, meron ding leak dito sa apat na to, at saka yung pinakahuli is ito yung PWM control board, nandito yung sira. Kailangan natin ma-check lahat ng MOSFET dito kasi MOSFET to, bali anim-anim, magkabilaan, anim-anim din yung diode. Bali, kailangan muna natin yung ma-trouble yan isa-isa, ma-check yan isa-isa bago tayo pumunta rito. So yun lang muna, balik lang ako pag nakita ko na yung trouble. Bali ngayon naman pinalitan ko na yung op-amp para malaman natin kung mawawala ba yung ilaw ng overcurrent natin. Nawala naman, kaso nga lang meron pa tayong problema. So pakita ko ulit, ito yung pyesa na pinalitan natin. Dito yan. Yan, yan. So, pakita ulit natin yung problema. Tsaka tingnan nyo ulit yung physical kung umilaw pa ba. So on natin, yan, wala nang ilaw, nawala. So dapat magkakaroon yan ng output voltage. Ang kaso, ang nangyari, yun, ano nakikita nyo, wala tayong output, millivolt lang yan. So ayan, tapos yun, wala. May problema pa tayo. Tapos isa pang dahilan, umilaw din yung kulay pula doon sa PWM control board. So kailangan nating tanggalin yan para i-troubleshoot yung control board na yan. Bakit ayaw lumabas yung voltage output ng welding na to? So balik lang ako, tatanggalin ko lang yan. Bali ngayon, tinanggal na natin. Nakatanggal na yung PWM board. So nandito yan. Tinanggal natin. Tapos naka-on na rin tayo. Yung power supply natin is 13.5. Gumagana na rin yan. Tapos umilaw yung dalawang ilaw. Ibig sabihin, hindi nalabas ng signal to. May problema yung circuit natin. Kahit na-tester natin yung pin number 14, tapos tingnan natin sa scope, wala talaga tayong signal. Kung gaganyanin ko, may makikita kayong signal pag kinamay ko. Pero pagka dito, yan, wala. Tapos dito rin sa pin number 11, 10, 11, yan, wala rin. Pagka ginalaw ko yung kamay ko, tinapat ko sa scope, yan, nagkakaroon ng signal. Pero dito, wala. Diyan, wala. Dito rin wala. Pagka umilaw ang mga ganitong klase, medyo ang problema natin dito, titingnan ko lang maigi ito kasi baka ito yung mahirap sa kalagayan ng PWM pagka umilaw yan.
Kasi ibig sabihin, may problema yung circuit ng op-amp mo. Kung wala kang scope, hindi mo matatansya kung ilan ang i-adjust mong voltahe dyan. Kahit na anong gawin mo, hindi mo may tatama. Siguro, tsambahan kung magpapalit ka ng ibang pyesa dyan, sa paligid na yan. Pero may possibility na babalik kasi hindi mo nakuhang accurate na ibalik. Tandaan nyo, pagka yung op-amp nagloko, masyado pong napaka-infinity ni op-amp ang ilalabas na voltahe niyan. Kung alam nyo yung function ni op-amp, infinity po yung voltahe na ilalabas ni op-amp. Dito, depende sa supply. Kaya hanapin natin yung paligid-ligid dyan bago natin malaman kung anong naging diferensya. Di bale, papakita ko naman pagka anong ginawa ko dito, ano. Kaso nga lang, medyo mahirap to. Kasi umilaw yung dalawang ilaw natin na indicator na yan. Nagpalit na tayo ng op-amp. Unfortunately, umilaw pa rin yan. So, para tandaan na may problema yung circuit natin ng op-amp. Hanggat hindi natin naitatama yun, wala tayong may lalabas na signal dito sa PWM. Bali, balik tayo dito ulit, ano? So, nagpalit na tayo ng op-amp dito. Ganun pa rin yung nangyari. Umilaw pa rin yung kulay pula na yan. Yung kulay pula na yan, yan. So, di dapat umilaw yan pagka working yung PWM board natin, ano. Kaso nga lang, umilaw, kailangan natin hanapin. So, inanap ko na, nagawa na yan, last na yan. Tapos, ito lang yung papakita ko ulit. Nagpalit tayo ng PWM, nagpalit tayo ng op-amp nung una. Tapos, may mga ilang pyesa pa dyan, resistor. At saka transistor tayong pinalitan na Hall type. Tapos dito tayo, ano ko lang to, hindi lahat ng op-amp na nabibili nyo nagana. So sa case ko ngayon, ang ginagawa natin dito is bago ako nawala yung kulay pula na yun, at saka may mga pyesa-pyesa pa tayong pinalitan dito. Meron pa yan. Meron pa din dito. Yan. Madami yan. Madami tayong pinalitan dyan. Yung mga resistor, di ko na matanda. Nasa na nilagay. Tapos, naka 10 piraso tayo ng op-amp bago natin nakuha yung problema dito, ano. Ganun pa rin yung 10, ayaw talagang gumana. Kaya bear in mind, lahat ng nabibili nyong op-amp nagana ng matino. So sa case na to, hindi tayo pinalad, gumastos tayo ng mga ilang piraso to, 10 ata to, 2, 4, 6, 8, 10 yan. Tapos isang PWM, tapos mga ilang pyesa para mapatino natin yung welding. O ngayon, testing tayo. Patayin ko na muna yung ilaw para makita natin na maigi. So, ngayon, on natin yung welding. O yan, wala na tayong nakitang ilaw dyan. Dito rin, wala na rin. Yung kulay green lang na power indicator. Tapos, testing tayo dito. Yan, gamit natin muna ngayon yung bagong tester muna natin kasi naubos yung battery. Magpapalit pa ako ng battery. So, ayan. Ilan? 86.30 volts. Ayan. Wala nang ilaw yan. Kahit na ano yun nyo. Panangalin natin. Yan, wala. Tapos, yan, 86.44. So, bali okay na yan. Kailangan lang natin tong testing yung welding sa labas para magkaalaman kung makokontrol ba natin yung ampere.
gumamit tayo dito ng deep socket kasi hindi lahat ng pyesa na binili natin ay nagana, para hindi tayo mabugbog yung bolt sa katanggal salpak ng pyesa, kaya gumamit tayo ng IC socket. Pero pagka umilaw pa rin yan, kailangan yung hanapin yung problema dyan, si the resistor. Yan, may mga transistor yan. Yan o, dalang transistor. Bali, 4, 5 piraso ata. Doon sa kabila. Dyan banda, hindi tayo nagpalit dyan. Dito lang banda tayo nagpalit. Yan. Mga resistor din. Capacitor, nagpalit din tayo. Bali, ano ni Powerhouse MMA 250. Ito yung diagram niya. Yan. Meron din tayong diagram yan. Hindi tayo nawawala ng ginagawa nating mga welding inverter. Mahirap man tayong makaano, pero kailangan nating maghanap. Yan yung kabuuan yan. Tapos yung frequency niyan is 98.4 kHz. Yung natin dito. Kasi ito yung ginawa natin dito. Yan. Isang PWM na 2525 yung PWM natin. At saka isang 3140 na op-amp. Ito na lang muna siguro. Punta tayo sa labas para i-testing welding to. So kayo na bahala pagka nagka-encounter kayo ng ganun. Kailangan yun, hindi umilaw yung mga ilaw dyan para gumana ng matino si op-amp. Kasi nung pinaandar natin, nagpalit tayo ng bagong op-amp, ganun pa rin. Nawala na yung ilaw dito. Dito naman yung umilaw dyan. Dyan naman yung umilaw sa PWM. Kaya minsan talaga medyo mahirap hanapin kung ano yung mga problema. Ang kailangan lang ng tiyagaan. Kung wala kang tiyaga, hindi mo talaga magagawa ito ng mga wala kang tiyaga. So doon tayo sa labas para i-testing i-welding to. Dito na tayo sa labas, Testing na natin yung welding to kung matino ba to. Matino ba gawa natin. Ayan, on natin. Yan. Diyan muna settings natin. Tapos konti na lang yung rod natin, nag-iisa na lang to. Ayan, nag-ana. Control naman. Tapos lagay natin ang todo. Ayan, nakatodo yan. Ayan. Control naman. Bali, dyan lang muna tayo. Welding natin. Bali, balik tayo dito sa loob, Inassemble na natin si Powerhouse MMA 250. Ang kulang lang dito is wala yung cover dito kasi nandun kay kaibigan natin, kasi siya yung unang tumingin dito, tapos nandun na sa kanya yung plastic cover dito, pati yung sa likod. So ayan, nakita nyo naman na yung testing natin dun sa labas, nakokontrol naman natin yung ampere, yun yung pinaka-importante sa lahat. Kasi baliwala yung gawa natin pagka hindi natin nakokontrol yan.
Hindi ko na siguro pahabain yung video. Pasensya na kasi hindi tayo nakakapag-upload ng video. Gawa nga ng yung iba meron na tayong upload, yung iba busy din tayo. Ito lang, sinare ko lang kasi konti lang naman ang ano dito. So maraming salamat ulit sa lahat ng sumusuporta sa ating mumunting channel, ano. Bali, try nating makapag-upload ng, meron pa naman ako maraming video, kaso nga lang wala tayong panahon medyo sa ano ngayon sa mga editing, kaya paunti-unti lang muna, pero at least kahit pa paano meron. So, hanggang dito na lang, ano. Maraming salamat ulit sa inyo. Kita-kita ulit tayo sa next video.